Well, hi guys, it's me, Jerve. Welcome back to Automatic. Well, una-una gusto kong i-congratulate yung nanalo ng action cam natin. Dahil syempre, bihira to para sa akin kasi yung action cam na yan, syempre, importante din sa akin kasi galing yan sa pulsa ko, galing yan sa pera ko. Pera ko talaga pinambili ko dyan. Alam niyo naman, wala pa naman tayong nakukuha talaga kay YouTube. Nagsisimula pa lang tayo. Pinag-ipunan ko yan. Congratulations to this person or to that person na nanalo ng action camera. Sana magamit mo ng maayos. Sana magamit mo for your daily purposes, or kung ano mang trip mong gawin dyan on travel. So galing tayo ng Santa Maria. Actually nasa Santa Maria pa rin naman tayo. Galing tayo ng Walter Mart Santa Maria. Oh, traffic. Shout out sa mga taga Santa Maria. Sino dyan? Comment. Sino nakakaraan sa mga traffic din dito? Kaya tuwing ano bang oras na? 10 AM. Mga nakakaranas ng traffic niyan dito, comment down. Anong oras kayo maalis? Ilang oras ang ina-adjust nyo? Let's find some way here. Sikip. Puro truck kasi. Oop, yeah. Nanahan na, idol. And also, kung napansin niyo yung last video natin, syempre, naiba yung setup. Baka maging iba na talaga yung magiging setup natin kasi nakalipat na kami ng bahay dahil syempre bilang husband and wife or mag-asawa na kami, kailangan namin bumukod at mumuhay sa sarili namin. And yes, I'm just being responsible for my wife. Well, ngayon share ko lang siguro sa inyo ang experience ko regarding sa motorcycle ko. Baka na-experience nyo rin to. At siyempre makatulong din sa inyo para malaman nyo rin kung anong gagawin. Kasya. Well, nung una kasi siguro last month pa, may mga lumalagitik na sa panggilid. Sa may bandang sa may panggilid, sa mga drive phase, sa pulley, torque drive, I don't know where, or sa belt. May parang lumalagotok na kahit nakaminor ako, kahit hindi ako maandar, basta naka-start yung motor natin sa jello, parang may pumapalo. I don't know where it comes. And then actually nung una, iniisip ko yung belt lang to, pumapalo yung belt sa pinaka crankcase natin. So I decided to change the belt. And then nung una, ayan, medyo nawala naman. Siguro after ilang days lang. Pero after 2 days, ayun na naman siya. So still thinking kung ano yung mapalo or maingay na yun sa panggilid natin . And then siguro hinayaan ko na to hanggang mga ilang linggo, ilang buwan. Hanggang isang buwan lang naman. Yung isang buwan, hinayaan ko lang siya, baka sakali mawala, diba? Kasi baka inisip ko baka hindi pa nahatak masyado yung belt. Ganun pa rin, mapalo kasi bago nga, ganyan. So, dahil ko palusot sa isip ko nun. And then, ayun, isang buwan, hindi pa rin nawawala. Hanggang sa, hindi ko na matiis.
Binuksan ko na, pinabuksan ko na. At yun, ang nakita nga, sa may panggilid pa rin. Yun na, alam niyo yung tatlong plastic. Oh, traffic. Yung tatlong plastic sa pulley. Yung nakakabit sa backplate. Ayun, maluwag na siya, kaya ito yung parang pumabangga-bangga dun sa ano natin, sa pulley or sa tawag dito sa backplate. Sobrang tagal na rin kasi ng nung parts na yan. Di ko alam kung anong tawag dyan. Sa mga nakakalam, paki-comment sa baba. Tagal na rin kasi niyan, so hindi siya talaga napalitan before pa, kahit nung nagpalit ako or nung bumili pa ako nito. Nabili ko si Jello. Although napalitan yung ilang panggilid niya, yung drive face pulley napalitan siya, torque drive napalitan, bola napalitan before. Yun nga, yung backplate na yan, yung plastic sa may backplate. Hindi ko siya napalitan noon. Kaya siguro sa sobrang kalumaan na lang din, sobrang tagal na lang din niya. Ayun, worn out na siya. Pero hindi naman mahirap hanapan ng parts. Meron tayo nabilan ng parts sa original Yamaha na yan. I don't know what. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanya eh. Anyway, ito pala yung bahay natin. Wait lang. Alright, so that's it. Medyo toothbrush lang tayo para hindi naman nakakahiya sa inyo. At papasok na rin ako ng trabaho kasi kanina galing ako ng Tamaranga, diba? Natad ko si Muyeng sa kanyang trabaho. And then, syempre, ako naman napapasok din. Yes, wala na naman tayong gloves. Shoutout mga bashers. Tayo. Oo, yung panggilid natin, yung lumalagitik ko, yung maingay sa panggilid. So, anong nangyari? So, pinalitan ko lang naman yun, yung pinaka-plastic to sa backplate. And, ayun, so bali, okay na siya ngayon. Na-mix ko rin yung ganitong tunog. Na-miss ko yung ganitong tunog. Yung tahimik lang. Ay. Nga pala. Nagpalitigas ako ng bola. So let's try. Sa bola, bali nagpalit tayo 9 and 10. Dati kasi straight 9 tayo. So nagdagdag tayo ng 3 grams sa bigat. Tara. Maganda yung travel ko. Mabagal yung pag-akyat, pero umakyat pa naman. Feeling ko naman nibibilis pa. Masagad ko agad yung throttle ko eh. Hindi na kapag tawag dito, I don't know. Try pa natin sa summer pa tayo. Hindi, huwag na. Masyadong malayo yun eh. Baka malito tayo. Well, feeling ko lang kanina medyo mabagal pa or bitin pa. Siguro mas mahaba kailangan natin. But again, namiss ko yung tunog na to. Namiss ko yung tahimik na tunog ni Jello. So, tignan nga natin. Gilid tayo sandali. Baka naman may improvement naman. Max speed 78.95 sa mga 79. So almost 80 kilometers sa GPS. Bitin pa rin talaga.
Una 74 eh, pero or 75. Ngayon naging 79. Sa ganitong bagay, kailangan natin ng mas mahabang stretch. Tingin ate. Anyway guys, if you like this video, please do like this video, share and subscribe. Till next episode. See ya.